tayo umabot sa ganito. Si Mayor po kaya kamusta doon sa loob? Alam nyo, pagdating sa pangungulungan, ako po ang summa cum laude dyan. Huwag nyo akong tanong sa patungkol sa kung ano-anong gagawin natin sa legal. May mga abogado dyan, pero pagdating po sa kulungan, ako ang magaling dyan. At ako mahirap pumakulong. Sinasabi po ng lahat dito, pag kinakausap yung mga opisyal po dito, nagpa-flashback sa akin yung aking pong pangungulungan sa loob. Sapagkat yung po bang trato, yung trato ng gwardiya, trato ng siyempre pagka bilanggo ka, sabi nga nila, lowest mammal, pinakamababang antas ng pagkatao yan. Huwag kang antay ng siguro talagang tamang paggalang. Mahirap lang tanggapin ba na nakikiusap ka sa dayuhan na kung pwede ka makapasok sa isang dayuhan. Mabigat yun. Yung ang sa kalahi mo naranasan niya ng mga kamag-anak ko, nanay ko, dati kong asawa, mga anak na talagang dadaan ka talaga sa gwardiya. Pakiusap, ID, lahat. Kapkapan, lahat. Nadaanan ngayon yan. Namin. Lalong-lalo na yung pamilya ng ating mayor, ating dating pangulo, yung ating tatay. Dinadaanan lahat ngayon yan sa ilalim ng dayuhan. Dito sa dayuhan na bansa. Nakikiusap